Hi everyone! I'm Lizzie and welcome back to Mama Lizzie's Kitchen. For those who are new in my channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell. For today's video, gagawa tayo ng chocolate crinkles na pang negosyo. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng isang soft, moist, at chewy na chocolate crinkles. Ipapakita ko rin sa video na ito yung costing at saka yung probable income na pwede natin kitain. So, let's start! Ito yung mga ingredients na kailangan natin. 1 cup cocoa powder, 1 1/2 cup white sugar, 1/2 cup brown sugar, 3 eggs, 1/3 cup sour cream, 2 teaspoon vanilla, 2 cups flour, 2 teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon salt, 1 cup powdered sugar, and 1 1/2 cup oil. Simulan na po natin. Bali sa isang bowl, isi-sift po natin yung dry ingredients. Bali, sift na po natin yung cocoa. Isunod na po natin yung flour. Since wala akong plain flour, ang ginamit ko po dito is almond flour. And then, sift na rin natin yung baking powder at yung salt. And then, haluin lang po natin itong mabuti hanggang mag-well combine na po yung mga ating dry ingredients. Pwede na po natin i-add ang ating white sugar at ang ating brown sugar. And then, i-mix lang natin to hanggang maging well incorporated na po lahat ng ating dry ingredients. After po nito, iset aside po na natin. And then, yung ating wet ingredients naman po yung ating gagawin. So, sa isang bowl, i-combine po natin yung ating oil at ang egg. I-add na po natin ang ating sour cream. At ang ating vanilla extract. Mix lang po natin itong mabuti hanggang sa mag-well combine na po lahat ng ating wet ingredients. Yan, paghahaluin na po natin ang ating dry and wet ingredients. Give it a mix. Mix lang po tayo, halo lang po tayo hanggang maging well combine na po yung ating ingredient at magiging dough na po ito. So, aantayin lang po natin yung consistency na hinahanap natin, which is parang magiging dough siya.
Sa paghalo po, pag napapagod na kayo dun sa whisk, you can use din yung ating spatula po. So, ako palitan lang yung paggamit ko. So, bali, ready na yung dough natin. Mache-check mo if okay na yung dough mo, if wala nang dumidikit na harina. So, nahalo mo siyang mabuti. So, pwede na natin siyang i-cover ng cling wrap. And then, i-refrigerate natin to for 4 hours. After 4 hours, ready na po yung ating dough. Pwede na tayong mag-preheat ng ating oven at 175 degrees Celsius. So, mag-scoop na tayo ng 1 tablespoon ng ating dough. Tapos, isi-shape natin siya into a bowl using our hand. So, make sure lang na malinis yung hand natin pag ginawa natin to. Tapos, i-roll natin siya sa powdered sugar. Ayan, kagaya po nito. And then, ulitin lang natin yon hanggang sa maubos natin itong ating dough. So, yung mga nagawa natin, ipi-place natin siya sa baking sheet with a parchment paper. So, bigyan lang natin siya ng at least 1 inch apart kasi mag-grow po ito. Lalaki po ito habang atin itong binibake. This is ready. I-bake po natin to for about 11 to 14 minutes. After baking, our chocolate crinkles is done. So, i-set down lang natin siya sa tray for a minute and then i-transfer na natin siya sa cooling rack. Dito na natin siya i-cool completely. Once cooled completely, pwede mo na siyang i-transfer sa preferred mo na packaging. So, yung sa akin, ang ginawa ko is nilagay ko siya sa 750 ml na microwavable. Ito na baling finished product ko. With this ingredient, ang total yield na nagawa ko is 52 pieces ng chocolate crinkles or 5 tubs. So, magkakosting na tayo. Ang total expenses na aking nagamit is 253 pesos and 40 cents. So, magkano nga ba yung probable income na pwede natin kitain? Kung mabibenta ko siya at 100 pesos, ang pwede kong kitain is 246.60 or 49.32 per tab. Sana makatulong to sa mga mamis na gustong magsimula ng negosyo sa mababang kapital. I hope you enjoyed this video and see you on my next video. Enjoy!